nakalimutan yung password nito, hindi na makakano. Ito. Nakalimutan yung password, nakabubuksan. Ha? Ayun na. Single ka pala. Ang yun. Hindi niya nakakuha na ito. Hindi kayo mabababa yung dick. Kami pagka-waiting. Gusto ko blue o kaya black. Pero may ano dito kasi may mga apps niya. Yung charger na binili ang charger, charger ng... Ano sa'yo ng charger na? Sige. Maganda yun, pinakita ka doon sa tablet. Anak ng gusto. Kaya ganito, ano lang, manipis, ano lang. Palpak din binigay sa'yo ni Daddy. Hindi ba na nakuha yan? Sabi ko, ano lang, nakagilid lang. Kahit kahit hindi ko na-testing yun. Ako nga ba isang buwan? Pinahirap daw yun na ako. Sabi ko ito, ano lang to? Ako ya. Mas mahal pa yung binigay Daddy mo kayo ka dito. 1,000, di ba? Sabi niya ito maganda kasi maano lang. Minipis lang. Sabi niya sa akin, baka naman mamaya.